Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ito. Sorry guys, meron akong sandok dito. Wala kasi akong serving spoon kaya sandok na lang. It will do naman, diba? Pareho lang yan. Ayan, ang init guys. Ayan. Bulalo siya guys. Bulalo na walang mais. Wala kasing mais eh. Okay na yan, diba? Bulalo pa rin yan. Basta luto, okay na yan. So ayan guys, kain na. Kain na tayo guys. Tawa ako ng tawan. So, ayan na nga. Medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakagawa ng video, no? Kaya, ayan, medyo ako ay nabubulol na. Palagi naman kasi akong bulol talaga, guys. Kaya, pagpasensyahan nyo na. Ayan, meron din akong ano dito, kalamansi at saka sili. Tapos, nilagyan ko lang ng konting sabaw nitong bulalo daw. Bulalo na walang mais ba? Mais. Ayun. So, ayan, guys, kain na tayo. Gutom na ako. Ayan, ipakita ko nga ulit para maglaway naman kayo. Meron siyang guys, so meron siyang utak ba yun? Ewan ko anong bone marrow, ayan, bone marrow ata yung tawag dyan. Kung sa atin parang utak ata. Ayan, tikman natin ang sabaw guys. Lamig kayo. Lamig kayo. Ayan, ginawang kutsara ang sandok. Ginawang kutsara yung luwag guys. Ayan, pangpagatas na siya guys, pangpagatas. Tingnan nyo naman guys. Ipo-focus ko lang guys para naman kayo ay maglaway. Ayan. Baka Ayan. Ayan, diba? Lamig kayo. Lamig kayo. Tapos meron din pala akong dito guys. Ito yung aking prutas for today. Ayan. Ayan. Hapit na mahanggo. Guyabano guys. Ayan, guyabano. Laban na kung sa Bisaya. Sarap guys. Laban na. Laban na. Maglaba ka na. Maglaba ka na. Ayan, kain tayo guys. Kain. Gutom na ako guys. Kain na kayo dyan. Ito na yung aking dinner. Alam nyo naman na hindi ako nagdi-dinner pag lagpas na ng 6. So ngayon, magsi-6 pa lang. Kaya dinner time ko na. Ayan, kain tayo guys. Salamat Lord. Sarap guys. Sarap guys. Paano ba kukunin ko yung utak na ito? Paano ko lang? I-blow ko lang. Blow talaga. Umayos ka meron ka eh. Oh, di ba? Nag-work siya. Kailangan talagang i-blow guys. Ayan, alam nyo na pag kumain kayo ng bulalo, kailangan i-blow mo talaga para lumabas yung utak. Ngayon ko pa lang yung natry. Ewan ko bang anong pumpasok dito sa utak ko kasi kailangan pala talagang i-blow. Alam nyo na. Blow naman talaga, di ba? Pag pag inihipan yung ganyan, di ba? Blow naman talaga tawag doon. Kaya huwag kayong dyan, huwag kayong Sarap guys. Dapat pala, hindi ko nilagay agad yung gulay, no? Dapat kung kailan na lang iinitin. Para pa siya, para crunchy pa siya. Pero okay din naman to. Sarap guys, ayan focus ka sa inyo guys. Ayan yung utak guys, so diba? Sarap. Sarap guys. Alam ko very unhealthy pero masarap talaga siya guys. Hindi naman everyday kaya okay lang yan.
Tapos may sili. Lamig tayo. Dapat ba talaga guys, merong mais yung bulalo? Di naman, no? Walang nahanap eh. Okay lang yan. Bulalo pa rin naman yan. Parang makakapag-extra rice ata ako. Tingnan natin. Kumusta nga pala kayo guys? 1 week talaga akong hindi nakagawa talaga ata ng ng mukbang. Medyo lang busy lang konti. Sarap guys. Nararamdaman ko na yung sebo sa sebo sa aking guys, sa aking lips. Ano nga ba yung lips sa Tagalog? Bunganga, di ba bibig? Basta lips, yun na yun. Alam niyo na yun. Mag-extra rice ako guys, konti lang. So ayan guys, no, kumuha ako ng extra rice guys, ayan. Yan yung aking extra rice, may pa-extra rice si Marilyn Kay, no? Konti lang naman, wala pa namang 6. Dami kong excuse, no? Ayan, sarap kasi ng sabaw guys. Ayan. Yan, ito meron ding itak. Kaya lang mahal kasi, no? Mahal kasi itong bulalong ko, no? Pero okay lang, hindi naman everyday. Diba? Okay lang, hindi naman everyday guys. Kaya minsan i-treat natin yung mga sarili natin, no? Kasi kapag sa labas mo naman ito kinain, mas mahal pa. Tapos hindi na aabutan ng bukas. Ito hanggang bukas pa to. Tapos ano ka pa, anli sabaw ka pa, oh. Ayan, i-blow na naman natin tong guys, marrow. Tingnan nyo ha, mag-work talaga siya. Ay! Ito, hindi na kailangan i-blow, malalaglag na. Ayan! Nalaglag talaga siya guys, so okay na yan. Minsan kasi hindi mo na kailangan i-blow. Ano mo pinagsasabi mo? Ayan, tapos, lagyan mo ng nakagbong. Ayan. Isaw-saw mo sa sa sili. Ako, tapos ayan na guys, so. Yummy! Lamig kayo guys. Wala. Parang nang lalaban. Ayan. Okay na. Nanalo pa rin ako. Naku, maingay na naman itong kutsara ko guys. Hindi pa kasi ako nakakabili ng ng kutsara na yung wooden ba? Para para hindi siya maingay sa plato. Maghahanap na lang ako online, baka meron. Kasi nakailang SM na ako, wala talaga akong makita eh. Maingay kasi. Na-try ko na to before. Before.
Ganun rin maingay. Pag nag-ano ka, in-edit mo na. Kaya pagpasensyahan nyo na guys. Ayan guys, no? Ubos na ang aking kanin. Meron pa akong mga natirang ulam dito. Bukas na naman. Ngayon, kakainin ko na naman ang aking ting-de-de-den. Ting-de-de-den talaga. Guyabano guys. Ayan, sarap. Pang ano to guys? Very healthy daw to. Para sa mga merong mga cancer, mga ganon-ganon. Oh, ayan guys, no? Sarap. Gustong-gusto ko talagang lasa nito, guys. Kasi medyo maasim kasi siya, tapos matamis. Perfect para sa akin yung lasa. Parang ang sarap isaw-saw sa bagoong. I-try mo kaya isaw-saw sa bagoong ito, no? Parang tanga to. I-try ko kaya. Next time guys, abangan nyo. I-try kong sausaw to sa bagoong. I'm sorry. Hala, nagsilaglagan na yung mga buto. Sarap talaga guys. Ayan o. Sinong nakakamiss ng ano dyan, guyabano? Kung namimiss nyo to, maglaway kayo. Guys. Baka naman mayroong nabibili dyan, bumili na kayo. Ito guys, nabili ko lang to sa supermarket malapit dito. No, 12 lang guys. Mga ganito kalaki. Ganyan. Ganyan siya kalaki. Pero half lang ha, half lang. Pero 12, di ba? Napakamura. Pero mas mura pa rin pag yung sa mga tabing daan ka nakakuha. Pag dumaan sa amin kasi, nung nasa grade school pa ako, naglalakad kami, no? Tapos merong mga ano dyan, mga kahoy-kahoy, mga kung ano-ano, mga prutas-prutas, merong mga atis, merong mga bayabas, tapos meron din ganito, guyabano. Kaya kapag meron kaming nakikita, yun, inaano na namin, inaakyat, kahit hindi sa amin. wala namang dun yung, ano ba yun? May-ari, yan, kaya okay lang yan. Pag hindi ka nakita, okay lang yan. Tsaka mga bata pa naman kami noon, no? Hindi naman siguro nila pagdadamot ang isang guyabano. Yan. Tagal matanggal ng buto. Ay! Sarap guys. Ay, naubos ko na ang aking guyabano guys. No? Naubos ko na ang aking kanin. Meron pa akong ulam dito. Pero bukas na naman yan guys. And hanggang dito na lang. Naway natakam kayo sa aking pagkain ngayon. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, salamat guys. And ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind, and choose happiness. Ayan, salamat everyone. And see you again tomorrow. Bye! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like, o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?